Noong panahon ng paglalang sa Encantadia, may mga iba pang bathala na kasama sina Emre. Isa sa kanila si Keros, na mas piniling lumayo dahil itinaboy siya sa Encantadia. Matagal ka naming hinanap. Nandito ka lang pala sa maliit na islang ito. Ngunit bakit kayo lang? Para tulungan ka na mapalitan ng kapangyarihang taglay mo nang gaya namin ay makalikha ka rin ng mga nilalang. At anong kapalit? Tulungan mo kaming talunin si Emre. Buti na lamang at hindi napas lang si Emre. Ngunit wala nang nakakaalam kung nasaan ngayon si Emre. Nung nawala si Emre, isinira ang Devas at ikinulong lahat ng mga Eve-tree na nanirahan doon. Pati sinalira at Mira. Anak, tila naduduwag ka, Avria. Hindi ba't ikaw ang nagpapas lang sa aking anak at hadiya? Harapin mo ako at kunin mo ang aking buhay. Isa lamang sa atin ang mabubuhay. Bakit si Perena lamang kasama niyo nagbalik? Nasaan si Luna? Hindi namin siya nakita yung sinundo namin si Perena. Ako na maghanap sa kanya. Gagawin ko ang lahat upang matagpuan at mailigtas ang anak ni Lidasari. May pagkakataon ka nang tumakas. Sana nagpakalayo-layo ka na. Dahil ngayon kamatayan din ang bagsak mo. Matagal na namin hinahanap ang diwata na yan. Paubayan niyo na sa aming masta ang iyong bihag. Sapagkat malaki ang kanyang kasalanan kay Lidasari. Kaya Lena, gamitin mo ang iyong kapangyarihan upang mapangalagaan ang labi ng ating mga hadiya. Brilyante. Ikulong mo sa iyong kapangyarihan ng mga paslit na sangre at kanilang mga kasama. Ngunit si Luna, nag-aalala pa rin ako sa kanya. Susundan ko si Gitano. Hahanapin ko si Luna at ibabalik ko siya rito. Ako mismo ang magtatanggal ng hininga ni Ashnay. Kung paano ko pinaslang ang iyong ina, ganun din kita papaslit. Hindi mo siya maaaring paslangin. Pagkat si Luna ay walang iba kundi si Deshna, na siyang tunay mong anak. Totoo ba ang sinasabi ng Eve-tree na yan? Sumama ka sa akin upang malaman mo ang totoo. Huwag kang sasama sa kanila. Mga kaaway sila, magsisinungaling lamang sila sa'yo at isusumpa ka ni Avria. Anong kailangan ng mga diwatan yan? Bakit sila nagbalik dito? May kinuha silang isang bihag. Malara, ngunit may masamang balita hatid ng aking kaaway. Nakatakas si Hagrid. Ngunit walang nakakaalam kung paano siya nakatakas. Lalo na't walang natitira ni isang buhay sa nagbabantay sa kanya. Ang iyong ama, nakawala siya sa kulungan. Nakatakas siya sa hindi namin maipaliwanag na dahilan. Ang mahalaga'y mahanap ko siya agad. Huwag ka naman nang umalis. Nakabalik na si Cassiopeia at si Nunong Imaw mula sa kanilang paglalakbay galing Devas. Hagorn! Sumama ka sa akin pagkat may isang kahariang sa iyo ay naghihintay. Halika! May nais akong ipakilala sa iyo. Avisala, Hagorn. Sino mag-aakala na magkikita tayo ngayon? Hindi ko kailangan ng tulong ninuman. Nakulong ako ng mahabang panahon kaya't higit kong mas nakilala ang aking sarili at ang aking mga kaaway. At nais ko silang pabagsakin sa aking sariling pamamaraan na walang tulong ng kahit sino mang Eterian. Totoo ba ang sinabi ng Eve-tree na ang Lilasarin na yun ang aking tunay na ina? Inilayo ka namin sa iyong tunay na ina dahil nais rin namin tiyakin na magiging ligtas ang iyong ina laban sa iyong ama. Kung gano'n ay totoo ang sinasabi ng Eve-tree na ang tunay kong inang engkantadang pumaslang sa aking inainahan. Luna, huwag mo ko hawakan! Bakit hindi niyo agad sinabi sa akin na ang aking hinahanap na salarin ay sarili kong ina? Dahil nais namin tapusin mo muna ang iyong pagsasanay. Hindi namin akalain na mapapahamak kayo sa isla ni Cassiopeia. At kung halimbawang namatay ako doon ay hindi ko pa malalaman ang katotohanan ito. Huwag ka magalit sa mga diwata. Ginawa lang nilang inaakala nilang makakabuti para sa'yo. Higit na makakabuti sa akin na huwag niyo na akong pakialaman. Dahil at wala na akong tiwala kanino man. Luna! Luna! Sundan mo siya, Gitano. Huwag mong hihiwalayan si Luna. Ano ka gagaling sa iyong pakikipaglaban kung nag-e-ensayo ka mag-isa? Hayaang turuan kita. Magagalit ang aking kapatid kapag nalaman niya ito. Wala akong pakialam kung ano man ang nararamdaman ni Azulan. Ang mahalaga sa akin ay kung ano ninanais ng babaeng mapapangasawa ko. Ang tanging nais ko lamang ay ang tulungan ng mga diwata sa kanilang pakikipaglaban sa Eferia. Mangyayari yan. Tutulungan natin kung yan ang iniibig mo.
Ngunit kailangan mo muna maghanda sa iyong pagsasanay. Kailangan bumalik na tayo sa ating pagsasanay sa kabila ng mga naganap. Para gaya ni Ariana, maging handa tayo sa nalalapit na tamaan. Tutal, abala naman ng lahat. Tayo na lang ang mag-aral para sa ating mga sarili. Tama. Naalala ko noon, tinuruan ako ni Atanihan kung paano humahak ng sandata. Magaling. Esta sec 2. Mga kasama, tignan nyo! Hindi rin ba ninyo ako nakikilala katulad ng mga hardcore na nakasalubong ko kanina? Poltre, Panginoon. Ngunit si Hara Perena na ang kinikilala namin pinuno. Masneya. Si Perena ay dugong diwata, isang moltre. Hindi katulad mo, hindi katulad ninyo at hindi katulad ko. Kaya't bakit mo siya kikilalaning pinuno lalo na't nandirito na ako? Halika kayo. Lumapit sa akin ang sino mang kumikilala pa sa akin. At kayo, kung gano'n ay tuluyan na kayong nakuto ng aking anak. Poltre, Panginoon, ngunit naging mabuti rin sa amin ang iyong anak. Kung gano'n ay hindi ko na kayo kailangan. Marami sila. Iba't ibang uri. Karamihan ay nagbabantay sa paligid na Etheria. Rama, kulang pa ang mga kawal sa ngayon para makipaglaban tayo ng batas. Kailangan pa natin magdagdag ng mga engkantado na makikipaglaban para sa atin. Kwantok, Kaisan, magtungo kayo sa lupay na Adjantaw at ikayatin ninyo ang mga natitira mga mandirigma doon. Kung sakali na may madaanan kayo ng mga bandido o di kaya mga mandirigma, anayahan nyo rin sila na umanib sa atin. Masusunod, Rama. Kaisan. Mash na, Micah. Ngayong habang wala si Wantok, kailangan nating sanayin maigi ang ating mga kawan upang makatiyak tayo na handa sila susunod natin gagawin. Susunod. Aradanaya, ano tila narito ka? Nagbago na bang iyong isip? Handa ka na bang makipagdigma laban sa Etheria? Nagbalik na si Nakashupeya at ipinasusundo ka niya. Pagkat may kailangan malaman ng Rama ng Supir. Bakit kayo lang? Nasaan si Luna? Si Luna ay may sarili niyang bug na napinili. Kaya wag mo na siyang hanapin pa. Khalil, anak! Ina! Kay swerte ni Alena. Pagkat kahit patay na si Khalil ay nakikita at makakasama pa niya. Ama! Lil! Gayun din si Ibrahim.
Pagkat narito ang isa pa ng anak, hindi gaya ko. Bakit ikaw lamang ang narito, Khalil? Nasaan si Namira at Lira? Hindi namin sila kasama, Ashley. Narito sila. Ibinalik sila ng mga rekre. Hindi sila tinanggap sa Devas. Manaveshka, at bakit hindi? Pagkat ang Devas ay sinugod ng mga kaaway na batala ni Emre, at siya ay natalo at pinatalsik ng mga ito. Kaya huwag na tayo magtaka. Kung walang saklolong dumating mula sa Devas, nung pinapaslang ni Naaswa ang inyong mga anak at ang iba pa, sapagkat na mga panahong iyon ay inaatake rin pala ang Devas at nadaig nila si Emre. Mabaging Emre, wala na nga pala tayong aasahan ngayon. Liban ang ating mga sarili, kaya nakikiusap ako na kalimutan niyo muna ang iyong mga galit at hinanakit. Lalo't kailangan nating higit na magtulungan ngayon laban sa ating mga kaaway. Maghiwa-hiwalay tayo. Doon kayo maghanap. Nilesari! Amaro! Tila abala ka na naman. Sinong hinahanap niyo? Si Alena at ang isang Iftre. Kasama niya ang bagong tagapangalagang si Luna. Na sinasabi ni Itana na anak ko raw. Nahuli ko na si Luna ngunit iniligtas siya ni Alena. Kung Deshna ang tunay na pangalan ni Luna, oo, maaaring nagsasabi sila ng totoo. Maaaring siya nga ang iyong anak, Lilasari. Anak ko? Niloloko mo ba ako? Akala ko ba pinatay na ng mga diwata yung anak ko? Patawarin mo ako, Lilasari, dahil ngayon ko lamang ito sasabihin sa'yo. Ngayon ko rin lang kasi napatunayan sa aking sarili na hindi dapat tayo nagpasakop kay Afria. Totoo ang nakuha mong balita. May anak ka at buhay pa siya. At sa pagkakaalam ko, mahal na mahal mo ang iyong sanggol. Sa sobrang pagmamahal mo sa kanya, nung nawala siya sa iyong piling, ay nawalan ka ng bait. Kailangan maalala ko yung nakaraan. Para malaman ko kung totoo yung mga sinasabi ninyo. Sa tingin mo ba'y ibabalik sa iyo ni Avria ang iyong alaala kapag muli mo itong hingin sa kanya? Hindi. Lalo lamang niyang ilalayo sa iyo ang iyong tunay na anak. Dahil makakasira lamang si Desh niya sa kanyang mga palalo. Paano ko maibabalik ang aking alaala nang hindi ko hinihingi ang tulong ni Avria? May nalalaman akong isang paraan. At handa kitang tulungan, Lilasari. Halika. Ayan sila. Anong uri ng pananggalang ito? Kailangan ko muna ito gawin. Pumanatili silang sariwa hanggat hindi pa sila nakakarating ng Devas. Lalo lamang kumikirot at naggangalit ang aking dibdib sa pagkawala ng aking anak. Ngayon, Danaya, Alena, sabihin niyo sa akin, pagkatapos ng ginawa nila sa Devas, hindi pa rin ba kayo makikianip sa amin, Ibre? Hindi pa rin ba kayo magpapahayag ng digmaan sa Etheria? Madaling makapagdigma, Perena. At oo, susunod kami ngayon ni Alena sa lahat ng naisin niyo. Ngunit paano natin ito may papanalo? Lalo't hindi lang ang kalayaan ng Encantadia laban sa Etheria ang ating suliranin, kundi pati na ang kalayaan ng Devas sa mga nanakop ditong mga bathala. Babalik sa Devas si Khalil para maghanap ng iba pang kaluluwa na maaaring nakatakas doon.
upang makatulong natin sa pagpapalayan nito. Habang tayo ay mananatili dito upang sama-sama natin harapin ang Etheria. Alis ka na, anak. Hindi na maaaring magtagal na malayo sa Devas. Pagkat nagihina ang aking Ifthra. Anong ibig mong sabihin, Cassiopeia? Sama-sama nating harapin? Ibig kong tulungan kayo, Ibrahim. Hindi lang sa inyo may kasalanan si Avria, kundi sa akin din. Kaya makakasama niyo akong makipagdigma laban sa kanila. Mabuti naman na tutulong ka. Lalo't hindi mangyayari ang lahat ng ito kung hindi sa kapabayan niyo ni Danaya. Maghanda kayo. Pagkat pagbalik ko ay mag-uusap tayo tungkol sa gagawin nating paglusong. Paparoroon, Pirena! Pirena! Handa na namang sandali ang aking. At kung sakaling dumating pa ang mga kinalap ni Wantok, natitiyak ko magiging malaki ang aming pwersa. Mabuti. Pagkat higit na malakas ang ating kakalabanin ngayon, maging ako, ihahanda ko ang aking hukbo kung ano man na mangyari. Abisala, Rama, Ibrahim. Abisala. Totoo ba, Rama? Nagbalik na muli ang mga labi ni Lalira? Naroon sila sa loob ng silid na iyo. Kung nais mo silang makita, maaari ka pumasok. Ano man ang mangyari, mag-iingat ka, Rama. Bakit kailangan ka pa rin namin dito. Kahit na alam kong iniisip mo na wala nang halaga ang iyong buhay pagkat wala na si Hara Amihan at ang iyong anak. Tila malapit ang loob mo sa Rama na Sapiro. Ama siya ng aking kaibigan, kaya walang masama kung kinakausap ko man siya. Magtago na kayo bago pa kayo makita ng mga kasama namin. Bilisan niyo! Sabi ko! Bilis! Isang Etherian ang pumaslang sa iyong bina. Isang Etherian na nangangalang Lilasari. Lilasari? Yun ang pangalan na ibinigay na aking kapatid. Itaya ko! Na nakasaksi. Pinaslang ng Lilasari na yun ng aking ina. Nararamdaman ko na nagtatalong yung loob. Masama ang mga diwata dahil naglihim sila sa akin. Huwag na masama rin ang aking tunay na ina. Dahil pinaslang niyang engkantadang nag-aruga at nagmahal sa akin. Si Lilasari ay wala sa kanyang sarili, kaya niya nagawa yun. Nasa ilalim siya ng kapangyarihan ni Avria. Ngunit kung wala, tinitiyak ko sa iyo na mabuting engkantada ang iyong tunay na ina. Wala siyang ibang iniisip kundi ang makita at makasama ka. At bakit ako maniniwala sa'yo? Ako ang nagsilbing ama-amahan mo noon. Kasama ko yung ina
nang isinilang ka niya. Hanggang sa mapaslang ako at mawala ka. Kaya alam ko, batid kong hindi tunay na masama si Lila Sari. Kung ganun, si Avira rin ang dapat kong singilin. Tumarami ng utang niya sa akin. Kung ano man ang iniisip mo, huwag mong ituloy. Hindi mo kakayanin na kapangyarihan ni Avria. Nagtataka ako kung bakit isa ako sa mga nakaligtas sa istri ni Kasyupea. Ngayon ay alam ko na, nakaligtas ako para maipaghiganti si Gilas, si Helgan, at ang aking tunay na yan na kay Avria. Kaya kahit sinasabi mo na hindi ko siya kaya, gugulatin kita. Pati yung mga diwata ng Nereo. Dahil gagawa ako ng paraan para mapaurusahan kong Pashnea. Amaro, matagal pa ba? Saan ba talaga tayo paroroon? Patungo tayo sa batis ng katotohanan. Dito mo makikita mga alaala na pinura sa iyo noon ni Aprian. Dito ka gagaling. At dito manunumbalik ang dati mong pagkakilanlan. Eh bakit hindi na lang natin gamitin yung kakayahan nating maglaho? Yung Evictus, para makarating tayo agad. Ang Evictus ay isang kapangyarihan na pinagkaloob ni Avria. Sa oras na gamitin natin ito, malalaman niya kung nasaan tayo at kung saan tayo papunta. At hindi natin gustong mangyari ito. Ngunit kung ikaw ay napapagod na, maaari naman tayong magpahinga kahit saglit. Hindi na. Itutuloy natin ang ating paglalakbay. Dahil hindi na ako makapaghintay. Kailangan ko nang malaman yung totoo. Kung ganun, halika. Abisala taksil ko anak. Natutuwa ako at muli kitang nakita. Ganun din ako. Ama. At kasama mo pa pala ang aking mga alagad. Wala kang alagad dito, Pirena. Nagbalik na sila sa aking pamumuno. Ngayon, ay tapat na sila sa akin. Mga taksil! Isinusumpa ko gaya ng aking ina. Kung sino man ang magtaksil sa Hatoria ay siya rin nagtataksil sa brilyante ng apoy. Ngayon ay mararanasan niyo ang pagkasunog ng inyong mga buwis. Shala! Shala, Vera! Hindi kita hinanap upang kalabanin, kundi para kausapin at ayaing umanib sa amin ang aking mga kapatid. Lalo pat ang aming bagong kalaban ngayon ay minsan mo na rin nakadigma noon. Si Avria. Patid kong magugulat ang aking mga kapatid sa pasya kong ito. Ngunit higit kanino man, ikaw ang isa sa mga tunay na nakakakilala kay Avria. Patid mo kung paano siya matatalo. Lalo pat minsan mo na rin siyang nadeigno. Abisala! Sa sinaunang diwata. Anong ginagawa mo rito? Narito ako upang hingin sa'yo si Asphalt at si Andora.
Malaki ang kasalanan nila sa amin kay akin na. Ibigay mo sa akin ang iyong mga mash na. Nasisiraan ka na ba ng bait? Hindi ko isusuko sa iyo sila Asval at Andora. Susuko ba kayong dalawa sa akin? O dito ko na kayo paparusahan? Siya na nubre de sarte inifiyan! Siya na asenador de sunti kalifa! Fetan deyum aguashe! Aglia! Aglia! Ang jadeblar eshe balantre deyo. Vulpre ivi ajana abama deyo esesi libe! Shada deyo asuma! Huwag niyo muna indayin yung mga markang yan! Hindi pa siya nakakaalis. Andito pa rin si Cassiopeia. At ano ang mapapala ko kung pumayag ako sa iyong nais, Brianna? Ang iyong kalayaan. Nahawak ko na ngayon. Ngayon ay ano ang ibibigay mo sa akin upang pumanig ako sa inyo? Buenaveshka, anong ginagawa ng Pashneyang ba't haluman dito? Upang alukin si Hagor ng isang magandang handog sakaling sa amin siya ni Abelia pumanig. At ano ang ihahandog mo sa akin ba't haluman kung papanig ako sa inyo ni Avria? May dugong yung mga kamay mula sa katawan ng mga walang malay. Nasaan ka? Pakita ka! Dahil dito, kaya sinuman sa inyo ay walang karapatang hawakan ng mga brilyante. Na aking sinasamo ngayon upang ako ay kanilang kilalanin bilang ang kanilang unang tagapangalaga. Pashneyo! Gumagamit siya ng kapangyarihan upang bawiin ang mga brilyante. Uste! Arcum! Tecum! Mga brilyante ni Emre, narito ang inyong unang tagapangalaga. Isinasamo ko kayo, aking mga brilyante. Asham! Deo! Aki! Dura! Ang walang hiyang si Asval na kumitil din sa buhay ng aming ina. Siya rin pala ang walang awang pumaslang sa aking anak! Ang pagkakapatiran at pagbubuklod ng tatlong kaharian at ang teritoryo ng Adamia laban sa Eteria ang siyang magiging lakas nito. Pagkat ang isang nagkakaisang puwersa ng liwanag ay mahirap talunin kahit pa ng isang malakas na puwersa ng kadiliman. Nagpahayag na ang tatlong kaharian. May digma ang parating.